Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang babae ang kasama ko today. Magandang babae sana siya, kaya lang kung tumili. Panlalaki. Mga tambalanista, wala pa rin po si Chris Chuper. Hindi ko na, alam mo, hindi ko na siya pinipilit na pumasok kasi alam ko namang kahit na linalagnat yan si partner, kahit makati yung lalamunan, papasok talaga at papasok yan. Ayoko na siyang pilitin kasi may edad na siya. Oo. Diba? Pag may edad, kailangan alagaan ng katawan. Kaya pinilit ko siya mag-leave ka hanggang Lunes. Parang bayani kasi ang Chris Chuper. O hindi naman pwedeng lagi magpakabayani kung 45 ka na. Pero makatawa si Robin Sher sa 45. Ilan taon ka na nga? Two decades nga ba yung difference natin? Ako, ma'am, 27. Oh, almost 2 decades. 27 years old. Oh my gosh, I'm so old. Oy, pero ma'am, grabe naman din yung kaba ko ngayon. Grabe ka naman. Pero isang karangalan talaga na makasama kong Nicole Yala. Alam niyo, sabi ko sa kanya, Robin, alis ka na ba? Sabi niya, hindi pa po. Okay, magtambalan tayo mamaya. Ay, ang saya niya. Hindi siya tumanggi. I'm so happy. O, di ba walang pagtanggi? And I'm so glad na may kausap naman akong bata at sariwa. Sorry, partner. Kaya thank you so much, Chris Chuper. Yan, di ba? Oo, nabigyan ako ng pagkakataon na kumuda. Correct. With Ma'am Nicole Yala. Yan. Sabi ko nga sa kanya, alam mo, parang lang to normal, kung paano lang tayo mag-usap. Oo. At kanina nga, mga kabisyo, iniisip namin, ano ba yung common grounds na pwede namin pag-usapan? Correct. Kasi sabi niya, ma'am, mayroon ka bang mga tips? Ano bang mga pag-topic natin? Ako, bilang kami kasi ni Chris Chuper, never kasi kaming nag-prepare eh. At nagulat nga ako. Totoo ba? Hindi mo alam yun? Hindi, ma'am. We never prepare. As in, papasok ako dito in time for the tambalan segment. Tapos, kung ano na lang, yun na yun. Grabe. Kasi kami ni Konyo Bicolano. Ano kayo, bulleted? Tapos mga one day. Correct. One day before ang preparation. Totoo. Kami, walang preparation. At na-realize namin kasi na kapag ka may preparation, mas ninenervyos kami. May ganun eh. So kanina sabi ni Robin, ano kaya mga pwede natin pag-usapan na na common at ito na po talaga. Ito na nga, usapang X. Doon na talaga tayo kagad sa pinakamalala. Pinakamalalang nagawa mo. Nakikinig yung tatay ko ngayon mo. Teka lang off-air kanina, kanikwento ni Robin na talagang nakikinig yung tatay niya. Sometimes may mga sinasabi siya on air na hindi siya sure kung magugustuhan ng tatay niya o ikagugulat. Ewan ko kung na-share ko sa'yo na nung baguhang DJ ako in 2004, syempre graduate ako sa Assumption. So syempre, tayo, prim and proper. Ayan, ganyan. finesse. Yan, mga ganon. Makipot, masikip. Yan. Walang kaluwagan sa kahit anong parte ng katawan. Ganon. Walang butas. Wale. Na hindi nagalaw. Yes, ganon. So talaga, medyo expected niya na kung magre-radio, hindi naman niya alam na ang eksena dito sa Love Radio tungkol sa mga talong ni Mister. Ayan, mga ganon. Yung mga tahong. Yan, mga ganon. Yan. Noong 2004, na nag-uumpisa talaga kami, kaya kami tinawag na Balasubas at Balahura kasi sobra talagang balahura. Okay? So yung mami ko, lagi na nakikinig kasi syempre proud nanay naman talaga yun totoo. Ang anak ko napasok sa Love Radio. Pero there was a time na siguro 1 to 2 months. Sobrang close ko yung nanay ko 1 to 2 months na hindi niya ako pinapansin. Ay, so panggabi ako noon nag-start ako panggabi ako. So dadating ako na tulog na siya or nagtutulog-tulugan. Sa umaga ganun din. Nakakatakot pa ganyan ng nanay. Lalo na kung ka-close mo. Oo. Kasi affected ka lang naman sa nanay mo o sa tatay mo na kapag may ganyan silang attitude.
Kapag mahal mo eh. Tama. Kasi ayaw mo nalulungkot sila, ayaw mo na-disappoint, ayaw mo nagagalit. Tama. So there was a time na hindi niya matanggap yung character ni Nicole Ayala na sobrang balahura kasi parang ibang-iba dun sa pinilit niyang makagraduate sa magandang paaralan. Pero Ganon. tanong ko, Ma'am Nicole, ano ba yung pinakamatinding sinabi mo sa ere na kinagalit ng nanay mo? Alam mo, hindi ko na rin talaga alam kasi parang feeling ko mas malala kayo nila Tanya. Bagay. Oo, parang feeling ko ng mga balahura days ako, hindi ko kaya sabihin yung mga sinasabi nyo na minsan. Pero siguro coming from all-girls Catholic school, graduate ng Maria Keme awardee na ikaw lang ang nakatanggap sa buong batch. Mga ganun, non-academic award, mga ganun. Yun yung parang pinanggagalingan niya. But eventually, of course, she realized na it's a character. Hindi naman ako ganun sa tunay na. Totoo ba? Well, Feeling ko may katotohanan yun, half-truth. Ng medj. Medj ba talaga? Okay, fine. Mga 105%. Kasi, yung gano'n. Tapos eventually, okay na, 'di ba? Kaya si Daddy Yo mo, Daddy, medyo naso-surprise ka dito, Papa, sa mga sinasabi ni Robin. Matatanggap mo rin po siya. Oo nga. Tsaka loves mo naman 'yan. Tsaka plus character talaga 'to. Totoo 'yan. Actually, nung mag-umpisa kami ni Conyo Bicolano, nag-disclaimer na talaga ako sa kanila. Ayan. Maganda yung may disclaimer. Ako kasi walang disclaimer eh. Parang rekta na agad na balahura, parang nagulat lahat. Oo. Nabigla na lang. Yan. So, yan ang eksena. Yan ang eksena na nga tatay mo na nakikinig ngayon at wag ka na masyadong nagugulat sa mga sinasabi. Utos po namin yun. Totoo. Utos po namin sa kanila na Laconyo yan. Kilala mo naman ang iyong anak, di ba? Parang sinabi ko sa nanay ko noon kilala mo naman ako, ma. Di ba? Pero parang hindi nga, ma'am eh. Kasi yung sinasabi ko, katotohanan ayun yun. Ayun sa'yo. Gano'n na lang. 27 naman na si Robin. Sabagay. Diba? 27 na si Robin and at this point, ikakwento na namin yung mga pinakamalalang ginawa namin. Kaya kapag usapang ex, napapaisip talaga ako, wait lang, gusto ko i-check sa bahay, nakikinig ba, nakabukas ba yung radyo? Totoo. Ay, wag na lang yung words. So, kaya mo na lang. Kaya mo na lang i-share na hindi ka naman masyadong ikahihiya ng magulo. Sa sign of the cross muna ako. Yung pinakamalala. Kasi baka mamaya yung malala ko mas malala ka. Ako, for example. Sige ma'am, warm up. Top of mind. Hinabol ko siya literally. Nasa jeep. Mm-hmm. So, basta bago siya sumakay ng jeep, nagtatalo kami, tapos sumakay siya ng jeep. Yung jeep umandar. So ako ay humabol. Literal. Pang Meteor Garden. Yes, ganun. Kitang-kita pa yun. Dito yun sa may yung mga orange jeep dati dito sa CCP Complex. Kaya may mga office mates pa ako nakakita. And suot ko nun dati, parang sobrang mini skirt, tas ang taas ng takong, tas umahabol ako na umiiyak. Diba? Nakakairita, buisit. Ganun talaga ginagawa sa ex. Nakakaloka. Yan, mga ganun. Okay. So, ito feeling ko bagong hangin. Bagong hangin since party ako ng Gen, ano ka ba? Millennial. Millennial. Nakilala ko sa online. Okay. Nakilala ko siya sa online. Tapos, hindi namin kita ang isa't isa. Mm-hmm. Boses lang ang naging puhunan. Tapos naging kami. Okay. Nang hindi namin nakikita ang isa't isa. Ayan tayo. Madami namang relate dyan. Oo. Tsaka yun na yung panahon ngayon. Yes. Ganun na talaga. Hindi na siya bad thing. In fact, sinabi ko dito kay Robin, Robin, may gusto kong hanapan ng jowa yung kapatid ko. Naalala ko yun. Paano ba yung mga online? Kasi nga, kay Robin, minsan kasi if I wanna, feel I wanna know the feels of the younger ones. Yan. Kinakausap ko si Robin. Mga catch up natin. Correct. Kasi yung kung ano man yung mga meron sila. Kasi ako dati, ang feeling ko talaga parang, yung online dating, parang it's a no-no. Nakakatakot din. Oo, as a millennial, not a millennial. Millennial, parang it's a no for me. But, yun nga Robin was the one who told me na, kasi yun na din naman yung ways of the world. Yes, yun na yung normal yun ngayon. Yun na yung normal. Totoo. Parang ganun. At
kapag hindi mo siya ginagawa, mas ikaw pa yung na-alienate. Oo. Kasi nga, yun na yung ginagawa ng mga tao. Nung naging kayo, as in nagkita ba kayo? Nagkita kami, first date. Ano? Nagulat ako, catfishing. Ay, So, nakakatakot, diba? Pang my Netflix. So, Ah. nagbibigay siya sa akin ng mga hints na nag-gym daw siya, Oo. active daw siya sa sports. correct. Tapos, Nung nagkita kami, Ano? pinapunta niya ako sa kondo niya. at ikaw naman, Pumunta! nakakainis yun. Alam mo, dyan tayo eh. Yung alam mo namang pwede kang mapahamak. Nakapagtapos ka naman ng pag-aaral, inaalagaan ka na nanay at tatay mo, pero sa isang iglap, hindi ka mag-iisip. Pagdating sa love life, boba kasi, ma'am. Totoo. So, pumunta ka naman. Pumunta ako. Pero, ano naman, calculated risks naman yun. O, ma'am. bakit? Paano naging calculated? Kasi yung condo niya, meron akong friend na nando doon din. So may unit din siya Oo, doon. parehong floor. So Okay. sabi ko, kapag may sumigaw sa floor mo, ako na yun. Oo. Takbo ka na So sa unit. kumbaga, si Frenny, naka-standby lang. Oo. Okay. Sige, pwede. Diba? Pwede. Pwede. Salba ko yung pangalan ko. Tapos, pagbukas niya ng pinto, nakita ko siya, iba yung edad niya. Older? Older. Oh my God, nakakatakot. Tapos, ang laki niya. I mean, hindi tayo body Of shamer course, dito. of course, oo. Diba? Ang problema ko dito is, kinatfish niya ako. Correct. Kung yung sinabi niya. Nilido niya ako sa mga information na hindi naman pala. Oo. So, yun yung humarap sa akin, matandang lalaki, tapos malaking malaki. Malaki na hindi yung gym Yung- body. Hindi. Oo. Dad bod na Parang ganon. uminom na mga 10 case ng beer bago kayo nagkita. Kaya lumaki yung Parang may tiyan. 5 anak na. Ganon. College lang ako noon. Ay, siya. 18 lang ako. Ayun na nga, Papa, kung nakikinig ka ngayon. Sorry na po, hindi naman napariwala si Robin. Okay naman po siya ngayon. Tama. Oo, diba? Tapos, Paano? Wait lang, pumasok ka. Paano? Oh my God. Ako, kinikwento mo palang kinakabahan ako sa kandang ko. as a people pleaser, pumasok ako. Oh my gosh. Tapos, Edi nagkwentuhan kami saglit. Tapos umiisip na ako ng paraan kung paano ko i-exit. Oo. So buti na lang, nakakipad pa yung cellphone ko, kaya kong mag-text patago. Ayan, oo. Pero kasi kung yung phone mo is yung katulad ng iPhone ngayon, na screen na lang, di mo mararamdaman kung Totoo, anong keypad correct. yung pinipindot mo. Yes. So ngayon, minessage ko yung friend ko na nag-aabang. Sabi ko, tumawag ka kunwari emergency. Ayun. Tumawag nga siya, tapos nakaalis ako. Buti na lang. Tsaka buti hindi siya nag-force in, di ba? Totoo. Tapos pagkatapos, syempre hindi mo na message. Hindi na. O, di ba? Pero nag-message pa siya sa akin. Sabi niya, akala mo hindi ko alam yung ginawa mo. Ay, nakakatakot naman si Kuya. Totoo. Kaya nakaka-nervyos. Baka nakikinig ka ngayon. Bata ako nun, di ba alam yung ginagawa Totoo. ko. Di tsaka, mali ka rin naman, Kuya. Oo. Di ba? Ang projection niya ba, college student din siya? College student. Baka naman judgmental ka lang, college student naman siya talaga. Hindi, mukha na siyang profesor. College din na pala to. Oh my gosh. Well, that's the thing. Kahit na sinasabi nga natin na yun na yung world today, we have to be extra careful. True. Yung versions namin ng ganyan dati, blind date eh. Oo. Pati ba yung mga speed dating? Ano Kasama yan. naman yung speed dating? Yung Yung may ikutan sa restaurant. hindi ko naranasan yung speed dating. Ay. Luma ba yun? Luma na yun, ma'am. Oh my God, baka too old yan for me. Ibang timeline pala. Hindi ko na-experience yung speed dating, blind dating. Ang nagustuhan ko lang sa world ngayon, mas malaki na yung options. Dati Sa kasi, sobrang magkakaubusan ng reto. Oo. Parang, reto ka, pinsan ko, hanggang kailan may pinsan yung kaibigan mo na may itsura na Sa matitripan true. mo. Oo. Ganon. At saka kapag hindi ka lumabas, wala kang makikilala. Yes. So, kailangan labas-labas din. Oo. Ngayon, nakaupo ka lang, may data ka. Yes. Download mo lang yung app. Correct ka. Pwede ka na magka-jowa. Tama. So mag-ingat lang din tayo kasi ang dali lang. Nung time namin, Robin, ang tawag dyan yung mga ASL, age, sex, location. Ay, oo. Yung chat-chat, ganyan. YM ba yun? Basta parang ganon. Ako, YM? Luma talaga, sorry na. So, ako, it was always easy for me to say na kung na ibang age, at sinasabi ko lagi, Australiana ako. Ay, diba? pa! So, ibig sabihin, you can be a totally different person Yes. online. Oo. So, mag-iingat
po talaga tayo. Totoo yan. Diba? Although sa panahon ngayon, madaling mag-background check. Yun na. Oo. I think it's your fault already kapag hindi ka nag-background check. Kasi nung time namin, parang walang way eh. Sa bagay, Walang papa-NBI mo pa. Oo, di ba ang hirap? Parang yung natandaan ko yung boyfriend ko ng college, parang multiply pa. Tas, Multiply? Sobrang ancient to. Oo, sobrang ancient. Multiply, tapos para makita ko yung picture niya, parang pinaprint ko pa, may mga ganong kalumaan. Pinrint yung picture. May ganong kalumaan. Tapos wala na ako ibang malalaman to ko sa kanya kasi nireto siya ng friend. So kung ano lang yung sabihin ng friend to ko sa kanya, yun lang yung alam mo. Oo, unlike ngayon, pwede mo i-stalk ang lahat. Pwede ka maging detective on your own, diba? So dahil because ganun na yung mga eksena natin, maging extra careful po tayo kasi ang daming manloloko. Totoo yan. Diba? Ang worst pa dito kapag ka, skinam ka, hindi lang sa itsura, skinam ka pati sa pera. Totoo. Although, alam mo, I would say excuse na rin to na kung wala ka pang love life ngayon, kasalanan mo na yun. Pwede din. Diba? Kinatamad mo na lang yun. Correct, oo. Nag-excuse ka na. Oo. Kasi madami talagang mga ways. Tapos ang ganda, diba? Kasi may filter. Yes. Parang ibig sabihin, yung mga mahilig lang sa cats. Diba parang ganun may ba? May ganun ba? Pwede kaya gusto mo taga Manila lang. Oo, diba? Ang saya. Dati walang ganon. Parang gusto mo parang naman. Ang saya. Makasaya ako, diba? Sabi pa naman, sasabihin siguro ni Ren sa akin, nangyato ako nagsuggest na si Robin ng isa lang, tapos parang mali yata. Parang mali may gusto pa yatang maranasan. Ma-experience. Pero hindi naman. Ako if kunyari to turn back time, okay pa rin sa akin na hindi ito yung kung ano man yung whatever it is that's happening right now. Totoo. Siguro bawat henerasyon meron talagang advantages and disadvantages. Yes, diba? So, kaya nga laging sinasabi yung mga nasa generation namin, kami daw yung mga hindi tumatanda. Feeling ko lang naman, diba? Hindi naman fresh pa din. Ay, diba? Ganon. Kasi kung hindi na kita papayagang mag-leave sa Friday. Sa Friday. O siya, exit na po kami. Muli ako po si Nicole Ayala kasama si Robin Siena. Bye-bye. See you later. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!